Tumakatalon-talon, idol! Oy! Lumiit na naman yung ating reel. Sana malam ulit. Oy! Ang lakas! Oy! I'm here! Yun mga master, ito naman tayo sa Dagupan. Di sa ilalim ng tulay, malapit sa NBI LTO ng Dagupan. So, kasama natin sila Kuya Leo. Yan sila, Kuya Leo. Pops, ano? Downski, yan. Kasama kami ngayon dito, nagkita-kita kami mga master. So yun, mag-fishing kami ngayon dito. So abangan nyo yung mahuhuli namin, sana makarami kami. So yun, yan yung kapong 7.6 natin. Tapos ang ating ultralight na Ryobi na 1000 series. And then loaded tayo ng 6LB. Ayan. So sobrang nipis. So ito, mag-jig head ako. Saka itong long tail natin, no. Ito yung 3.5 na jig head. And tapos ito yung long tail. So yun, magkakast tayo ngayon dito. So let's go. First cast tayo mga master. Madali ako. sayang naman itong ano kayo. Yan mga master, hinila natin kasi may dumaan na motoboat. Yan, kasalit tayo. Baka masabitan tayo. Hindi nagbakasyon yung mga bibid dito. Pang sumisibad mga master. Sumabit mga master. Puto. Basura. Ang laking plastic. Ano to? Tain nga mo. Mga master. Sa gilid, puro basura. Basura mga master. Kakaon ko lang. Visit. Fish on mga master. I'm here. Beat. Ah! Putol yung line ko.
Putol yung line ng puta. Ayos! Woo! Fish on mga master! Gabi! Ang laki. Tatakas ka pa! Hindi ka na puting. Grabe! Woo! Laki! So yun! So, meron pa doon, meron pa! Ay, nako! Nabulan, ano to? Bulan-bulan to! Bayarbar! Bidbid! Master, tara! Punta sa pinakal umalit! Grabe doon! Mag-uwi tayo ng 1,000 na Bayarbar! Sa gilid lang sila, no? Kawayan. Sige. Kaya nga eh. Ah, saktre. Fish on! Woohoo! Woohoo! Fish on, baby! Where are you? I'm here. I'm also here. Oh, lahat. I'm here, baby. I love you! Isang sako. Nakakikita. Yan! Woo! Fish on mga master. Ay, box. Anong lakas oh. Ayan yan. Baka matanggal. Nakadalawa tayo mga master. Ayan. Pina natin ng lure si master. Para makakakuha tayo. Makakarami tayo mga master. Ah. Ayan, nakadalawa tayo mga master. Kala lang sa'yo na. Sige, silang, silang. Wow, fish on! Itaas mo yung master, itaas mo! Tayo mo tayo! Bagpungan. Aba. Lison! Ha? Litson! Dito ka lang makakakuha. Ah, fish on na naman! Woo! Tumakatalon-talon, idol! Oy, lumiyak na naman yung ating reel. Sana malan ulit. Oy, ang lakas! Oy! Tanggal! Idol! Oh, ang sarap-sarap, idol! Talagang masaya, no? Masaya. Natigira yung linya ko. Ano man eh? Tira niya. Putol natin, putol natin. Ay, hindi ko alam kung talian mo natin si ano, si idol ng at kanyang lure. So yun, ang dami doon, lalaki. Woo! So rolling lang tayo ng ano, camera mga idol. Sure bula tong ano. Tingnan. Patali. Tingnan idol, turang kita ah. Ganyan no. 1 sa isang pasok. Ipasok mo dalawang beses. 2, tama. Okay. 2. Pagkapasok mo ng dalawang beses ganyan. Ikot mo ng 5 beses sa labas. 1, 2. 2. 3. 4. 5. 5 na no. Yung dalawang buhos na hawak mo, yung kanina yung dalawang bilog, pasok mo yan. Dito, no? Putulin mo na lang yung ano, yung excess para ano. Malam, idol. Oy. Bulan-bulan yan. Ah, ito yung pala yung bulan-bulan, idol. Woo, may bulan-bulan na tayo nakuha. Nakahug. Ayun. Uy. Huwag ka lang, idol. Tatawa na ito. Huwag ka lang mawala. Kabiks. Pwede pa kitang apakan. Sorry na, idol. Hindi matanggal to eh. Ha? Wala kang gunting. Yan. Ay, gunting kayo. Meron pa, idol. Yan, magkakasya tayo. Dito na sila. Woo! Yan sila sa amin. Sige, itas mo, idol. Go. Ayun na, idol. Huwag iyak. Sagisan mo na, nagisan.
Ang gunting. Ito, okay na. Bisa mo. Ito. Tanggalan ako. Tanggal yung ano kasi, assist hook ko. Pero pwede pa to. Lumalaban ko, ayun. Nandun pa. Diba sa idol? Woo! 5, 4, 3, 2. Yun. Na-record yun? Ayun, nandun pa sila oh. Ayun oh. Sige, bugak. Nandito lang. Fish on ng basura. Woo! Basura idol. Basura ba to? Isda, gumalaw. Oh! Isda idol. Hoy! Ay, putik ka. Yung gunting pare, yung gunting. Ayun yung gunting. Ay, putik yan. Ah. Lalaban ka, lalaban. Aboy, Samay ano. aboy ang suot to. Sige, dyan. Ah. Woo! Lumalaban. So yung ano ko, sumabit. Sabi, Hoy, kailang bisis na. baka na tayo. Okay mga master, so anong oras pa lang? Medyo magdidilim na no. So nakaapat na tayo, 2 bulan, tapos ano idol? Dalawang bayer mga idol, mga master. Yan, so napakasayang araw ngayon mga master. Tayo. Napakasarap. Yum. Yum. May pagpilito na tayo mamaya sa kaulam no. Yan. So bibig mamaya. Yan. Uulamin natin ito mamaya. Ano to? Ito yung pinanghuhuk mo sa So araw. Kaya ngayon yung ano. Ito. Oo. Jinghead oh. Yan so. Yung nakakasting pa rin sila doon sa dulo. Anay. Sila oh. May marami lang kasing dumadaan dito mga master na ano, na bangka. Buhay pa, patay no? Hindi ko lang kung patay na. Buhay pa. Ay, guwapo yung lapo. Ay, ang sarap, idol. Yung lapo. Oh, di ba? Yung huli nila master yan oh. Pero mas malayo yung kanina no. Mabigat no. 10 grams yun? Ano dyan kaya? Saan sa YouTube? Oo, sa YouTube. Baka pa-addict. Sa wala nailanda ka tura sa siyempre. Bigayan. Kung baya gawa. Sabi na lang mo sira. Isang balot eh. Ay! Baka ingit. Ano yun? Oh, fish on! Idol, ito idol ah. Kunin mo agad ah. Apram. Girma. Oh. Nakakal mo. Eh. Bunit na. Sorry idol ah. Pati ka na idol. Bilang yan. Fish on! Ay, puta kita. Kasuli ako. Puta, susutan nga. Gawa ka naman. Di mana? Astig. Woohoo! Thank you idol. Thank you sa pagtulong na naman. Pahinga muna tayo. Dito si Kuya William. Nagap niya chick sa kabila ay. Kasi kaming asawa mo, asawa mo Kuya William. Ang asawa, kakapalit niya yung cover photo niya. Ay, kakapalit. Nakita ko. Naka-speech on na naman eh. Diba?
Sayang. Madami ito mga ito, no? Master ito tayo, madami itong isda. Yan. So, sa susunod ulit, no? Palakihin natin to mga master para may balikan tayo. Mamaya ulit, magme-merenda muna kami. Supplings muna tayo. Yun. Nakakapagod mga master. Exciting. Masaya. So, yan, supplings muna tayo. Kasama natin sila. Yan, enjoy tayo ngayon. Ay, sige lang. Okay na yun. Okay na tayo ng soft drinks. So, nakailan na sila? Nakatatlo na rin sila. Oo, nakalima na ako. Yan, si Kuya William ng chicks. Hindi nagbangwit tayo. Tumingin siya ng chicks, hindi siya nagbangwit doon. Babae, namimingit nila eh. Babae, mag-shota. Magsawa. Apat sila. Wala pinakala, mahalan. Pas na ako dyan sa babae. No. Shoutout sa asawa ko. Lagot. Payagan mo ko lagi ang fishing ha. Hindi ako ng babae. Kas tayo mga ito ulit. Kasot mga master. Nabuli si ano? Nabuli yung line niya ano? Hey, hagis lang kayo hagis. Baliran Jay, kami isabi mo lang. Ay, William, isabi mo lang. Ano ma? Malaki ka ha? Idol, si Idol. Dito ka tabila. Malaki Idol. Ay, grabe. Alam mo. Alangat. Ah. Gatin mo ito. Wait lang. Mata ba? Mata ba Idol? Ya, kaya natin hawak ko. Malaki. Ano to eh? Bulan-bulan din to. Laki. Woo! Ito yung mga niya. Kung matanggal yung ano. Tinira niya sis. Hindi ka makakatakas. Ito malaki. Tapa niya wa. Mataba ito. Nakal asal. Woo! Kailan na tayo? Nakaalim na ako. Dami. So na naman. Natanggal. Nasabi ako sa Idol. Hindi ka makatanggal. Hindi natanggal. Tumabit sa Idol. Bisa mo, hindi siya natanggal. Sumakit ba ako sa'yo? Hindi ako, ang tumabit. Kasabitan kita. Akin yun ay. Bisa pa. Sa'yo yung napisyon. Oo. Tanggal. Tanggal no? Ha? Lumipad yun. Naghalikan na siya niya. Ito, ikot mo. Medyo madilim na sa spot namin, no? Baka matutulog na rin yung mga isda. So, yan. Nakailan tayo? Naka-anim ata tayo. Dalawang... Bumabol pa si William. Anong pangalan nun? Dalawang bibit, saka ano, tatlong, apat na bulan-bulan ata.
Ulan. So yan. So kita sa susunod na mga idol no. Mga master no. Yan. Kita idol sa susunod idol ah. Kaya William, sa susunod fishing ka ha. Huwag kang mag-ang chicks ah. Babae ang tutulog. Yan yun si Kuya William yung kaibigan niya. Idol, kasi idol. Idol. So yun mga master. So fish on. Bye-bye.